Kamu, sige magsulsul ako kung mamatay mo. O, tanawa. Kasi lapot na ko ninyo. Yun sa kusona. Nagwali ko na libre alam ka ninyo. Ako pa ang magsunod-sunod ninyo para sa inyong kaluwasan. Kana lagi inyo mga pare. Na doktor. Wala pa ginanyo gimahayan. Kamu po mamananambal. Ay, puso ko. Ano ko din pinay? Ako ba di buhat po mananambal? Yang uban di buhat po maghihilot. Ay, puso ko po maghihilot ha. Ako ba di buhat po nga maghilot? Ako ba di buhat ang magwali? Uda kang di buhat dito. O, ipilit ba? Agikuan ba? Itagaan. Kay, ayaw suko ng mga pare ha? Mga puro nga pare po ng Katoliko ha? Ako may isulti kay madawag ang kalimutan. O bagyo ba? Yung musuko man ang Diyos God. Kaya yung sa pasokon ba niyo ko? Kaya kung dili ko musulti, gusto mo katamutaas ang kalimutan, dili ba? Kamu po mga tao na dili po mo maigo po mo sa inyong sana. Ayaw po musuko. Kinsa po man ay magwali. Kinsa po may magsulti siya tinuod. Diba? Asa mga ko mga pare. Mga kamu magod ang maigo. Dili mo ko makahisigot ano kinsa kang nakasala sa mga kurakot. Kamu magod kay ang akong papel sa kalibutan. So din ako niya papel ako sa kalibutan. Makihusay ko sa mga tao nga dito sa Diyos gusto kaluwasan. Niya nagpandong ko. Dili mo ko wala ko naman niya. Dili ba ako manasal? Ani na lang. Ipaubos na mula yung karmo. Niya. Basa mo Biblia. Tanan ako nga gibutang sa Espiritu anong gasa. Ikaw ano na ninyo? Kanang basahan niyo ba? Ano lang. No? Diyak ka mo mga pare. Kung maigo mo. Oh. Ayun lang ko yung baliki. Limpihin na lang yun ko. Galingon. Kaya kung dili mo maglimpa, padayon na good mo. Kaya kung naamoy mga tinago mga pare, padayon na good mo. Dili mo kumabugos niyo. Poon sa mga naasa simbahan ng Katoliko kung maigo mo. Padayon na good mo. Ang importante, ma-extend pa ang kalibutan. Na magpadayon pa mo sa inyong kako, magpadayon pa mo sa inyong pagwali, ng mapaytason, padayon na good mo. Ako alam ba? Gusto ko mga ang Diyos. Magsige na magkatalang ninyo. Ngayon rin ako, Diyos ko Lord, mag-ampok kita. Ako lang isumbayan na tabangan ng tamo na sa inyong mga kakuhan unta. Kani nasa Biblia. Kaya maluwi ako sa tao, unta, sa ilaghan, inyo ang matanim papel. Ayaw na gud yung saari nga kamoy makaluwas, diya kaninyo magpakisayot ang mga tao, unta, maunta na. Pero itipas mo gud ninyo. Kaya akong isulti. Naman sa Biblia, wala ba ako nagseminar, wala ba ako nanudlo na patudlo. Masayon mo magod mo na ako sa una. 5 ko katuig sa parokya. Yeah. Nagsugod ko na ako. 12 anyos pa ako nagsugod. Active na ako sa simbahan. Yeah, padayon ko katuig sa 1998 ko nang hawa. Pero dito ko sa Moscow, nagtrabaho ko. Pero connection niya po na sa simbahan. Sa una. Nakailaman ako. At nag-separate me. Nakailaman ginagawin mo na ako. Kala mga pari nga parehan ako kailangan. Galing lang, wala man tumusaksi na namatay nung tumusaksi na po. Si Bishop Pueblos. Kamu po mga pari nga nakailan ako orang nabuhi. Saksi po ko ninyo, wala po ko ibinuhatan na dili mayo. Karingalan ko yung kulto, but tanawar ko niya akong gisulti. Sabta lang po ko ninyo. Kaya kung maigo mo, sabta lang po ko ninyo. Tinuod mo po niya akong gisulti. Wala man palagay ko nagpersonal yung istorya. Hindi ba nagpersonal bagot ko? Wala man ko nanulti kung sa inyong ibuhat sa una, kaya lugay man ko agya.
Madamay po ang katong nagpakamatay gud nga pare. Madamay. Katong nagbuhat din sila. Nagmurag ko tayo ba ning patuo sa pagbadlong sa Ginoo. Ano na lang. Kaya kung naamoy kaakuan sa bunyag, sa kasal, bisag kinsa kasal na mong bunyag. Kana lang. Kaya mo na iyon sa Ginoo nako. Nisulod bitaw mo pagkapare, kaya mo alagad mo. Wala pa po nisulod sa pare aron mahimo mong alam doon ba kaluwasan yung tuan niyo mga pastor. Pero dili mo gud kay may mga pastor kay di mo gud ko nagpubunyag sa Katoliko. Nya kamo man gud ang nag-angkon, kamo ang unang simbahan. Kay kamo man gyud sana sa si Caiphas on mga libita lang mo ba. Balaod lang sa Saudi, Joda, Israel, ang Diyos sa Israel. Lagi pa lang sa sa cross ninyo. Wow, parang nasa inyong simbahan na italikdan ninyo ang cross ni sa Kristo dito man sa daong daotan. Di ko sa gusto daong daotan. Pati mo na-ispuelta. Di ba, magwali mo? Kinsa ba bilang sala? Di ba natin sala? Kaya kung dito man ni Kristo sa una nga hukman mo sa gamay niyong jutay nga sala, so na pa ta nga matay ay? So na pa? O diba sa Old Testament sa una bara ibaran ni pun sa gipon di ba sa una magpatay katong silang David siguro patay na dugay na tanang matay tang mga lalaki. Ano na lang ang gusto nako dali rin magpandong nako sa kalay sa espiritu. Ako lang isulti ni ang pandong ko giusay lang ako isulti lang yang gisugo nako. Nanambal ko sa una kamo nagpatambal nako dinhi. Meron na niyo. Padayon na mo. Libak na ako. Manahayo manggaling mo. Padayon na mo. Kabalo man ko. Dili mo anhin balik. Dahil kaya hadlok man mo sultihan sa sala. Hadlok man. Asa yung palibihon. Unya, alam mo kung mamatay mo. Usayon. Di mamatay mo. Uban ka niya. Kung nakay sala. Di kabalo man ka. Doa ka matag sa ang espiritu. Doa ka kirog. Kabo mismo. Nakabalo. Kaya nga no, dili mo man. Kaya namin sala. Kabalo mo nga kung mamatay ka na may sala, mamatay ka na may sala, ugok man kasi mo sala, na impyerno. Panara na ninyo, kung ikambyo ninyo yung kalipay sa kalibutan, kamo mga dato. Sa kamo mga kalang na din ay lang ko ng maya ha. Kay, nagwali man ko. O, para ninyo, nakakita mong kasauna. Klaro man yun kayo. May istorya pa man ta. Nga wala palingog-lingog naman mo. Kanang inyong nagwali wala mo gisultian. Wala mo gud inyong naandang nga pagtulunan mo gud ako na mo. Easy lang tang tugit ba. Easy na ta sa kalibutan. Nga karon nakakita naman mo. Manari impyerno. Maunsa man ko. Dili man po ako nabunyag niyo. Di naman po kayo nagkasal niyo. Lang. O, kanina ka mo mga pare. Mabago na ta. Isulti na lang nato ang tinuod. Ay, di ko manunti. Ngayon na lang. Naglibo ko, saan ito mo pagpasabot? Or, magkasabot naman tingalita. Kung muuyog pag-usap ang kalimutan. Kung mantay biya. Tinuod biya lang ang sulti. Kana sa mga nag-predict, tinuod biya na. Kasi nagsingin ako kang yung ayan sa karon, ayan sa Ginoo. Yung mga ramang yapon. Ako ba di maghangyo? Sa inyong kaluwasan. Hindi mo ko makaluwas ninyo. Ako po, 14 na gina akong pakiluoy diri sa Mulampayan. 14 na gina kong maliwan. Pugong ko sa espiritu ay mo nang mabibrate ko. Ano yung makurog ang akong kamot. Kamu nakakita, isultin nyo, nahayag na. Mausap ko, ang Diyos, nakasugot na ako. Lara ninyo, kung makikaway mo na ako. Sige, liputa ko ninyo. Kaya kumani mo, debate na ako. Pagandam sa mo kay. Nga pa, ang espirituhanong gasa sa Facebook, sa YouTube. Pagandami niyo na kay base, di kong katubagan na. Ikaduha, dili ni akong balaod. Nagwali lang ko. Sa giwali ni Pedro sa una, sa mga taong nagpakamatay, para lang yun ni Kristo. Kamu na ba, nagpakamatay mampot mo? Para sa inyong hari diya, na naglingkod sa Bulawan.
Musugot mo. Namo na inyong amahan. Yan po magani na niyo. Ayun na lang. Ayun na lang. Kambo, magpabunyag ko ninyo. Magpakasal ko. Nakatuman mo sa inyong ibuhat. Nakaroon kay ibunyagan man ko. Ninyo. Magtuman po ko. Sa inyong akong gihatag sa bunyag sa Ginoo. Ano? Magwawali. No? Nga, naghatag sa Ginoo. Ang ampo manggod. I-surrender nato yung kagamiyon nato sa Ginoo. Diba? Si Kristo ang tinoon nga Pangulong Pari. Ano, mga kapin na kayo kung sige kung istorya ng Biblia. Dili man mo mugunit ang Biblia. Matuo mo mga pari. Diya nga. May pakaulaw sa ubang mahayong pari. Ayaw, diba? Simbahan ninyo, gitukod sa Ginoo. Kay simbahan gitukod sa Ginoo ninyo. Mga buotan ng mga tao ron. Mga bata. Wala mo na balo. Wala mo na ulaw. Maka mo, ang rabi man ka, magtutulo na himo mamong amahan. Ayaw niyo biyahe. Kung inyo ng mga karnero na nagasimba tanan, ay niyo biyahe. Nung anaan na ninyo mga harvest mo, wala mo na ulaw. Kanina lang, kung gusto naman magkasulti na ako, nga may nahon lang. Pero gusto ko ang espiritu. Tingnan mo buong-buong ka, mamatig pagkarugin mo. Kung ako, pwede ko niyo libakon. Bisa gintokot, diba kung nagkinsa ko. Total, ang gusto naman ko sa inyong paglibak. Mga amigo na kong paring sa una, unay man ko. Kunti din akong katawa sa atubang. Painom pa na ako sa una, deripag yun. Dahil ito, gilibak man ko. Inga ng simbahan katolik, ay na eh. Dili na ako masulod yan. Kay pait kay ginoon ka. Madamay, noon mga kaabang. Di ko akong kaabang. Nga, libiyaan rin mong simbahan. I'm sorry kayo ha. Kaya ang tinood yung inyong Diyos sa Ginoo. Ang pinakasuod ni mo igsoon, mo bugat ni mong kalabanan. Mga pala akong mga kaliwat, parinti. Ang pinakahigugman ako, mga kaliwat, mga igagaw, parinti, na nakailasiran ako. Mga pinakalisod, kayo nga, musina. Sina ba? Huwag mo ko nagkakalaban ninyo. Sina man inyo ha? Ano man? Nanaamoy mga dala, wala sa birahan po ko. Kumusta? Namatay ko? So, di pa yun, kung mamatay ko. Kaning akong gibuhat na iwali. Panapak po mo sa mga Pedro. Ano lang? Ang sana ko. Padayon no, kung kamo mga dautan, igo man mo, kung sa inyong mga gibuhat karon nakabalo mo iyana sa kalibutan sa yawa. Kabalayan na mo. Kaya niya sa kalibutan na, nagatot, butsaka, masunog mo ning kalibutan. Ginala mo yung sunog, si Kristo gani. Palansang isa cross mo isala, di ka mumulaw na. Ano lang, kaulawi daw niyo. Diyos ko, Lord, di ba nata, mga tanan ka, Diyos ko, Diyos ko, nailinog mo katalagman. Diwa ta kaya na ulaw ni Kristo? Na nagpalansaw sa sala. Na wala nakabuhat sa sala. Nga hambugiro na pagkita mo ingon. Nataro man ta, ilawas na ta si Kristo. Mayroon pa ta mo ingon. Nga saan mo ilawas ta. Nga wala tayo buhat. Na mayroon ba kayo mong katoliko, gugos ni Bering Maria. Nga di ka pala yung kinaya sa Maria Mere. Alahay, yung ko na nasin sarili nga. Yung maigora ba mo, gusto ko. Espiritual ng pagkabuta mo na, basahan mo. Mga katoliko, pagbasa mo, ay na mo si kugos-kugos na wala hinungdan nga di pa kaluwas mo. Sige mo grocery, nga wala kong nagabuhat. Kada ingon ninyo nga matuman ang pagbuti ni Sayo Tamin sa lagit ko ang nagtuman. Pagkahan ito mo ha. Nagdugang yun sa inyong sala na makakinoon. Kaya lang, mga nang grocery, alam mo ko na ingon nga dautan mo. Na makak mo ba tawangan sukses. Yan, nagsayad na ba yun mo? At tama mo nang sa inyo sa cross. Tama mo na. Ha? At yan ninyo si Kristo. Sa cross, dili ka mo to man Ginoo. Wala nga na nakumpisal ako sa sala nga wala pagbuhat sa ngay buhaton.
Ya, wato sa kudarong. Dito mas pare, masulti na, no? Managsulti pa dara rin, no? Kumana, kasukan ba ninyo ang Diyos? Gano'n, alam ka ito. Siya araw gilid niyo sumpayo na. Naman isa ko lang ang Diyos. Ayaw mo pagkakatingala nga numuyog. Ayaw mo katingala nga bagyo. Ayaw mo katingala nga daghan nga matay. Ayaw mo katingala daghan nga gira. Ayaw mo katingala daghan ang atong nasod karon. Wala nang kasinawot. Na naman, kamo may nagwali. Kristo gani, people's power na nakapatay. Ayaw, magpasuko man ninyo ang mga tao. Ang inyong iwali unta ang mga pare, mga pastora. Ako, tabang na ko niya, wapit ako namunyag. Daga mo namunyagan. Ayaw iwali. Tumano na ito ang kabubuton sa Diyos. Kaya ang Diyos, Espiritu Hukman mo sa inyong tinago. Yang gamito din paghukom, kaning Biblia. So, Father, ako ano na iminsan mo kay nagbostra ba ta, ulang na kaya ang tubag sa mga laing sikta. Paluloy din ka. Iwalay liko di mo. Kaugalingon ni mong pulpito. Galing yung pagtuon na filosofi. I-revise niyo, mag-iusab niyo. May pinalabi mo sa pagpanon. Ay, kadoktor. Tanan. Kanyang ako sa Facebook, sa YouTube. Kaya lang. Ani lang. Kung dili mo mahadlok sa silot, padayon mo. Di mo mahadlok sa impedo, padayon mo. Ano? Yang gusto mo mamatay, asunod ba ni Kristo? Magi mo kabulanan, daog-daog. Kasakitan, karon mo mamatay, dahil mo bangka mo, sa rin, isko ko sa riha. Yan. Yung lawas na mahakog. Ano lang. Sadain na lang. O dahil cancer lang mo. O dili, pamina hugot po mo. Malang dili lang mula. I-share na lang ay basta makalili sila. Kayo mo kabala ka. Kayo kasagaran na ba? Ang mga kailan na ba? Terms of YouTube, Facebook. Hadlok mo makakwarta mo. Dili. Gamay ng ako lang. Makubos-kubosan ang katalagman. Na mawari ang yung pangalan. Ay yung pangalan di mo kalimutan. Ay gamitan siya. Gamay mo na matangalang doon. Kaya lang. Usahaman ako pag-inong kalinaw na ito mo pabili na ito nga. Sige, naman ito, di ba tihay ani, kalihay ani, isita hukmanan, yung kartupong dato po. Na, isamot minong kadato, isi mo pangawkaw. Na mga naso po, nag-andam na po sa gira, usahaman na ito ni. Ultimo kay pasilingan, igsoon, maglima ka na, ganita. Kasi ako, kabalok eh. Kasi lang ako ha, nakita na ko tanan yung buhat. Makita ko sa Ginoo. Ako, makapasaylo ko ninyo. Di ba, maikay ko matubang tong daghantang. Anak ka lang, naglibak na ko, no? O, iksoon, maikay ko kung daghantang, no? Pero di ko ganahan ng history kami duha. Kaya, magpatasan na ilang. Wala ko nasuko. Wala ko nakakita. Good ko sa inyong istorya. Dugay, nata mo gisulong di ay. Dugay, nata mo patawag ka din akong mga bata, kung akong asawa. Kung wala lang dyan ko nagpugong, dugay na mo patawag. Sa pagtuon niyo, nabuang niyo kung anak akong asawa. Kanina, naminaw na kung mabuang nila eh. Nabuang, mga nila, ganito, banganan, di ba? Usay na kayo, saksi mo ginawgikan ko sa gamay sa una. Mas naluoy man ko at mga kabos ng panglubong, tabang man ko. Kamu pong saksi na ko, nakautang na ko. Kaya kung buang po dagway ko, murag, bati po ko kinaiya, ginasuroy na tamo eh. Ginasin yung mga utang. Wala, mga ni kumuhisgot, gani sa inyo ha. Wala, mga kumaningil. Ako pa may kasabaan ng, kabalo mo ka, may kaabag din nga. Gidoy lang ko sa utang, istorya lang, bak. Ako pa may kasabaan. Yung tabang ko. Ano lang. Kaulaw po din tanong eh. Kaulaw po mo sa Ginoo. Kanya pagkabakakot, Diyos na ba mo? Ano na lang ha? O dili, palayon mo libak na ko. Kaya mo kaway na ko, pero ako, ay na mo kalain. Nakakita ko sa inyo, isulti na kita. Pero naigugma ko niya, dili ko mo away niya eh. Pilaro ko sa kamura ko na kung away yun. Ay, nasalay ko, naamoy mga kidadman.
Gamay ra kay ng gahom na ani. Wa mo nadlok. Wa nadlok, replay ko. So sa kamo mga police, mga army, o kinsa mga sulugon niya. May gidog nang mudoon mo na ako kay tuluan ta mo. Kanang gahom sa may balita. Mag-away mo yun ang kalimutan. Pero ako yung isulti ninyo, dili para sa orasyon niya, isulti ninyo. Kung magbuhat mong salawayon, pamarikas, kung salawayon, kabalo naman mo, kung sa salawayon, hindi ko kapasarin. Inom mo ni David Sauna. Ipandungan lang ni Melchizedek. Nagpandong lang ko. Ko. Umamatay po mo, di po ko pasali. At least, mas maayon na. Maminaw mo na ako. Di mo mubiya sa pundok. Dugay, di mo maigo, mamatay. Di mo makaabot mo sa tribulation. Karang tribulation naman rin. Magpili na kasi mo amahan. Ato baka sa tawhanon ng pagtulunan. O ato baka sa espirituanon ng pagtulunan. Sa tawhanon gali, mamatay mo, muna mo malangit pag-antos mo sa kabulanan. Pero ang problema, lisod ka ito. Bakag sila sa road, nag-blogon ka. This is spirit, pandungan ko ka mo. Yeah, stop. Block niyo. Ulong na. I-reason ako ng inyong bunyag. Kaya bunyagan ko ka mo sa kalay sa espiritu. Yeah. Makatawa sa iyong binuhatan ang nabalaan. Yeah. Mag-usay mo ko ni Facebook sa YouTube. Pagtuon mo dito, kabalo na mo saan pagbago. Ano ka? Yeah, idahulog din kalibutan. Ay mabiling buhi. Dili mga pilusunog. Ama na bukta. Dito sa Bangungot ta. Kaya ito nakasaksi nga, nagdam ko na poses na dito, nakita ko niyo, ubar ko ni Pablo, nagsigili kong kamayan na. Sulti niyo na. Ayaw niyo isulti sa kagitlit. Kaya yung isulti sa kagitlit, kung kamo rin mag-istoryada iba, niya sa layo, limakon ko, balihon ko niyo. Kaya niya akong gusto niyo yun. Nakakita na siya. Pero naman ko yung karpo. Pero wala ko nagsukot niya kung ano man. Wala ko nakibatok niya. Tinangga ko kamo. Sa ko alang to ano. Subat mo ngayon kung mamatay para niyo. Pero ang problema, ang espiritu ng tulo na ko ha. Nakagila sa Biblia. Kasi kinsa na sulat. Agad na sulat na siya. Mga pari. Mga okman mo. Kaya yung tinago. Ang nagyaga sa espiritu. Wala ka pa sa iloan. Sorry kayo kung mamatay ta. Namatay ta nga na isa. Silutan ka si Musa. Kung namatay ka nga walaan, botan ka, di ka yaw-yawan, nagamit ka sa Ginoo, di ka libakira, nagamit ka sa mga aglisogay, nagamit sa ribulto niya, di makita sa buhat. Ipamartahan niya si Mama Mary, o gabi ribulto. Hukman ka, si Musa lahat. Yung paggamit sa kanyang gibalaan. Yeah. Kamo nagantos, nagsakit ka ron. Ang gusto ng tagwapon tabang, muluon mo na ako, pandungan ko niya. Pandungan ako sila. Pero di na ako kukuan nito kay napari mo soroy na yun. Yung pandungan, di mo, matay. Kadagan. Kung tanan ako nga buto mo, matay. Mga 10 years na ninala ko, te. O ka na mga masakiton karon nga. Napandungan ako. Ganang na-stroke. Kumusta? Buhay. Kasi lang. Yeah. Ikaw lang ako nagpandong. Sa una, si Cristo pwede. Pero karoon, nagwali. Baydan mo ko ninyo. Nakalbaan mo baydan. Baydan po ko ninyo. Kung sa may bayad ninyo, kuman. Iwali ninyo nakita. Isulti ninyo kung asa mo na yun. Kanya, kung dili mo sulti, baydan ko ninyo. Inising kasi po di kay ako yun yung pagtusong tugon niyo, napobre minong ko. Dali sa kuha, oras tingyo lang. Napaliluin mo sa tubang na ko. May dala na doktor, lagko mo lagi mo gibayad dito. Padala ni mo sa pare dito yung pilingan, magbayad mo lagi mo. Nga ako yun yung nagdautan. Wala may bandi, kumanin ako. Ako man yung ipapasan. Ako man yung parito sa ano, nakita pala no. Nangawa na sila, no? Ako, may nagbayad nila. Ako, pag yung nakalok silang tiil. Kaswerte. Kita ka, pari, umalok siyang tiil. Kita ka muna nambal, umalok siyang tiil. Sa unang panahon. Pero karon,
Palo ka ni hurot yun ang bandi niya. Kamu mananambal po, nga mo yung mga oraso, may hilot mo, ay, gamita po niyo mga yun. Lang, daga na kayo kong istorya, no? Kaya ako na amoy karbo. Nagutong-utong pumos kasuko ron. O nga, dalo mo panahon, gi-scroll na ko ninyo. Ano lang. Kamu nga matay, no? Wala mo, katulubago niyo, di mo ako nagbunyag, kung nagkasan niyo. Di ba, religious sa mo. Kabalo ko. Layo, kabalong po na ako, kalayo na ako. Naglakaw ka rin ko hapon, imabahan ako sa pumbata, ganahan ako yapit ito, gawin ng balag. Wala ko, pulpugong kayo. Walang kasigarilyo ko. Kasi ilo ako yung mga pastor, kahit sobra pa mong komentaryo, sabi ninyo, based yun ng sigarilyo dito. Ito yun ako na, kaya di mo yapon mo mutuan ako. Mo, buotan o. Buotan ka. Sige, gamit namin yung pagtulunan ha. Iwali na ito din naman. Kira. Kaya salamat ninyo. Ang importante, ang ako, giyangyo lang sa espiritu na ko, makubas-kubasan ang katalag mo. Kaya na pa yung mga biling buhay na dahil sa bagong yuta. Basa ko ng Biblia. Ayaw mo pasalika ka, mo nga nagdebate ha, mag-ilog mo ka ng kana, tinong ko de Cristo ha. Basa na sa Biblia. Yung templo yung kasing, at yung templo nga itong kasing-kasing. Kaya mo pasaylo ka, pasiloan ka sa Ginoo. Kung dili ka makukom, di ka may ugyawaan ng matuhan na, di ka makukom, di po kapag-apan. Ha? Ay, mga pare, magbaton mo na ba ito ka, o pero dili, magod. Sa maulaw po di sa dili. Inainaya daw na yung badlong di mga katuloy ko si Father Darwin di. Noong ko di akong papel God, badlongan yung mga pare, mga pastor. I'm sorry kayo mga followers sa mga Katoliko ha. Ako ang isugo na ko sa Diyos inyo, ang isugo na sa inyong radlock o seremonya, sip-sip mo. Bahala mo. Kung sunod mo sa kanunay sa pare, bahala mo, naaraman sa Biblia. Basta iyang katawan. Ipadungan ra mo. Gusto mo, i-explain ako ng 666. Na naman ako yun sa YouTube, kaya usahay. Mag-exulti ko ni sa espiritu din, gamiton akong baba. Hindi naman ako pugnan si Arlen kay. Yung pugnan po na ako po siyang tulobago na lang, kaya may hapong taguan yung nadungog. Mga purpose na lang sila dire, natulog. Wala kami natulog din, magtisbisan na magbibakanan ninyo. Kabalo mo ko, isutihan ko ni Pabagis, sa sulti mo na ba yung pobre. Huwag mo na nagsip-sip, nagsadala, sip-sip. O natulog na sila din. Nga naniid po na siya. Angay ba ko nilang sundon. Ha? Kana lang. Kung naamoy ingon ninyo nga mission sa inyong santos ng Amandia, o inyong pulpito, inyong referensya, ako, nakatagin ako katungad ng mahimong pare. Rabi, ang pare nila na padirap. Correct na ko na. Kaya maulaw ta na. Sige no. Ang ampo ha, iyala lang itong kinabuhi. Dili na halal-halal yung buhay ha. Kaya pag-ampo niyo sa mga tao nga maluwas, ayun na. Nagpagkanaog mo sa Diyos. Mga pastor, mga pari, mga liupo lang ta. Muna yung samot kasuko ang Diyos. Di samot. Pumataon na. Kadaan lang, ihapa ang nangamatay. Kamu, nangamatay mo. Pila kalibo kadaan lang, no? Nga. Lini po po, dakok pa. Wala, nagtaliksik. Nakakita naman mo. Kay patay naman mo. Kita na po sa imperno. Karon ba mo magbago? I'm sorry kay dili ko kabadlong sa inyong mga haya, kalugmaan to sa inyong haya nga badlongan mo, ingon mo na ko nga ipabadlong dili masugal-sugal, dili pero minumon, dili ko barikasot. I'm sorry kayo, pinala sila yung Amandia. Naman na sila inandar ng pagtulunan. Kailangan mangani na sila. Misahan o baybulan, kung kaabag, o pastor, prayer-prayeran. Ingnan makwala nila. Huwag mangani migibadlong ato niya, pare pa to, o pastor pa to. Huwag mangani migibadlong. Kinsa sinuli, nag-eskwela na.
Mo na ilang istorya. Yang gusto ko niyang Ginoo. Malayo na itong mahita mo itong istorya na. Iga-iga mo ito sa espiritu. Sa ako, sugot ako. Bahala ko pati yun sa Ginoo na. Dili pamanto na dito ang mga tao nagpandong na. Hindi kung kumangaliw po nila. Hindi na po kung pandong na pandongan. Ako lang sila gusto man na sila na mamatay. Basta man sila sa impyerno. Kaya na siya ihawa ka. O di mo gusto man sila kaya siya hawa. Ay nako, sugo. Kasi may kabuto ka na ako sa una. Nidoolong ta ka. Ka na lagi. Nakadungong mo ka. Ka na lagi. Nakabuhi kang istorya na ako sa una. Wala mo ka nang nagsuri na ako. Wala mo nagsukot niyo. Nakabalo ka no. Naulaw ka. Naulaw mo. Pagkarbo mo na. Doole ka na ako. Wala kayo no. Ano na lang. Nakapangayo mo kakapasaylo sa Ginoo na ka namatay. Wala bisa no. Kung dito ka sa Ginoo mga ipasaylo no. Kaya wala naman tayo sala niya. Napakalansang ko siya sa cross. Napakatao ko siya sa napalansang sa cross. Huwag tayo sala. Mana kung ingon. Ibalik ka rin nga musto ko ang tao. Nga una ka maadto sa Ginoo sa altar. Adto sa imong taong kasilangan. Pangayos sa pasaylo. Kung pasayloon mo siya. Kung mga pasayloon ka niya. Balik sa altar. Balik sa Diyos. Kaya wala tayo sala nila. Ang sala na to. Kanang baon kayo ka. Di makira ka. Mga kinsa. Mapaytason kita mo na sala na to. Yan. Kinsa yung nakasala ron. Pare. Mau na sila. Manabunyag nyo. Mau pa yung nakasala nyo. So. Kinsa ang paningan sa Ginoo. Kaya gibuhat sila. Di ka nila mong pikisayon. No. Di ka ito magbalantay sa karnero. No. Gusto ka mong pare. Ayaw itago. Ang mamatay mo. Magbudlot na inyong tutunlan. Mubang na yung dila dito. Mula ito sulok-tuslokon sa yawa. At istri mo kamatay. Balay ka ako. Di ba na tinoon? Kanlo kiwitan yung silot eh. Nayahira ka mo. Okay? Badlog yun na. Ayit yun no. Wala na. Angsan ako. Kapayin ako sa kalimutan. Kung may mo gani, gusto na kukuhaan sa Ginoo. Dili naman na ko ni. Wala naman na ko ito. Kulang ninyo. Pamaman ako ni. Mabot lang. Huwag yung pagbuti. Wala naman na ko kulang. Kaya ako ano ipalanong sa YouTube, sa Facebook. Salamat. Galing mo niya. Pero iyam na saman. Kasi ka ng mga bawag. Gudong pat iya sa mana. Kaya na lagi pagahit sa mga para kahit inuulo. Nakapili naman lagi sila ng man. Karang pader nila diya nga ilang sumulungan mo na ilang naman. Okay, salamat kayo. Dili ko may yung kalinaw kay makakon kayo ta. Sa paglinaw na ito, ano yung nagpatasan na ita. Ilaki na lang niya yung kagalingon. Ano na lang kung isulti. Ay na lang ko yung web. Sige mo, madakok sala na nagpa-drama-drama. Kaya yung aman, wala na nagdrama. Nagdrama na ay, kana din nagdupad-upad ay nga, mga kanyang lawas ni Kristo. Wala mo kabala na, hindi na madrama na ay. Pag-ino-gino ka na, nagduhan pagtuslog ni Kristo. So, katungod na nga magbawat pagbandaw nga, pagka katapusan na ng panihapon, sige mo magpanihapon ka na, seremonyas. Sorry kaya. Kaya isultin ako ni Gikan sa, ang kaning inyong gibuhat sa kagitin, isultin ako sa kahiyag. Sige, ayahay pa man ko ron. Kung may mo, bukubog mo kasama, alatawa mo diya kung nakadaog mo. Katawa yan niyo, kumpulong mo, katawa yan niyo. Mamay kasagaran niyo, magbaik-ik, may naman mo kung magwali. Pero, pabantayan. Naay Diyos. Naay Ginoo. Walang lungin yung kalimutan. Wala pagpailan niya, pagpatingin sa panahon. Kaya kanta ang kasabot. Ano lang. Kamu mga espiritu ka na lang. Nagwali ko sa mga buwis, mga minatay.
Ang problema niyo, may patay naman mo, ukmana naman mo, ato sa Kristo dito nagpabilin. Ay, lawas to nga dito. O lisunod mo uban ka niya para siyang pag-antos sa langit mo. Hindi problema. Nagpa-Diyos, binakan mo. O, mabili mo diya sinyo revolto, yung si Manny, nga kayo. Isulod man mo ana, inigpatay ng lubong nyo. Nga ka ng Biblia, mura mong paibogon, no? Ibutang na sinyo ang kana. Lungan na. Ipaibog lang mo, no? Kaya daog sila, no? Kaya wala mong ipabasa. O, hindi ihakot yung sa impyerno. Ang Biblia ay. Kaya ingon sa langit, sila mismo di sulod sa langit. Saan? Sukat man, ang kana inyo, rabi, magtutudlo, nga wa manggigitudlo ninyo. Ang kana na lang. Suko mo, kung suko mo. Kaya kabalo mo kayo sa inyong ama. Sige, katawa mo. Kaya mo katawa ka rin, may lockdown niya. Ano na lang. Mao palagi pagmahay, hindi mo patay naman ka. Kamu, di mo mahay mo na. Mahay mo, kalayo mo, mugay mo kailan ako. Huwag mo kailan niyo. Jesus Christ, mga hukom yun, patay naman mo. Ako, kaning buhay, di. Kaning mo na ni ako mga hinukman, kaning mo akong katawan. Muna kalaga, gabi eh. Di ba, ang mga pinili, unahon paghukom. Gilain ako sa lagikan sa bukid ka, mga Carmel, maganda mong simbahan diyan, naman bigla, bukid sa Carmel. Dala di sa niyan. Wala pong na-acto rin ang Tagalampaya. Isip-isip mo. Kung kisa ka niyan to, masap ka ron. Kung natukma manggaling na akong kisulti, nakari yun. Doon. Kaya mo, wala kin mo, natukma. Tukma, inuwas pa Diyos. Walang si Anis o si Hamres na. Buhat-buhat o revolto kay nahawa si Moses. Sula pa ko ni Moses, no? Sula pa niya, ako masulti. Hait yun, eh. Masulam, kung mamatay ka. Diba? Kamu na slayo, no? Dili mo ka doon? Ngayon sa mani? Hayag kayo? Tupong sa langit? Ang mga naman sa Biblia. Nagtukod kong to rin, tupong sa langit, ikatawag ang Diyos. Saan tayo naman ito? Isulay na ko sa Rizona. Dahil, angson ako. Sige na kung ihian sa mga tao. Bantay mo ng ihi, ng libak na ko, ha? Naay, Ginoo. Nagsugo, nakaani. Salamat. Salamat. Narawa mga tao nga sip-sip na ko dahil. Sip-sip ni sa kayuhan. Dili sip-sip na daoton. Dili sip-sip na nagdaot niyo. Sip-sip ba? Mauban din ako. Sige na kong kasabaan. Dahil wala kong wali. Loe kayo na sila kuman. Yung mga katawan, yung mga nagpalapatan ni noon. Basta mo bigyan. Dito yung lungkod dyan. Tama, daghan man mo. Pitugin mo, no? Nagmahay ka. Nalito ko kay daghan kayo dito, mga tuliko. Nasa Biblia, kalau nakikita naman ka. Mau kinig isunod sa kadaghanan. Wala mo siya. Pagkadaghan sa ninyo nun, ikantang na ninyo. Ina, kaya musuko ko, sige kag anak. Sige kag mahay, sige kag galingon. Kasi yung gimayan ako. Wala, dagkin. Hindi rin mga musik mahin ako. Ako ba na nagbunyag niyo, nagkasal. Palayat na mo. Pasok ko ninyo, walang pot mo ron. Sige, sorry po, sorry. Nagpugong ko aning gawin sa ginawa sa Diyos ang natang na po. Sorry kayo. Pagkarga ninyo na. Ang mga idol. O ka inyong pamilya. Wala makasabot sila, mabalik na kumuhanin na po. Kung hungin ninyo, bigtas wala pa mo nahukman. O siguro, kung makadungog ninyo na, ang problema, lagi dito mo po na mo, mga po para sa inyong gampuan, hindi po nakasabot dito. Dito po na magpatambal, orasyon-orasyon na otropod. Gamit may noon nila ang pulong sa Ginoo arong halang doon.
Sige mo kayo nagpamalikas. O, limayo sila dito. Kalau kung kaon na ang lagi pa kaon ang mana mo, mabuhay ka na sila. Sige pasangin ang mga espiritu ng buyagan anak. Gana lang, sige. Pasangin na ng mga tao nga. Idaot, pasangin ng dadot, po kas daot, kay naapo kay sakit, naapo kay salawayon po ka. Bara-ibara ko daw Diyos samahan. Kung patay ko. Kung sa iyang ikuan, sige isang panakot, adaot mo ka. Kung nanamban po, sige pandaot sa mga tao, adaot mo ka, hindi mo na pinagpahuman, tulubago ni mo na. Kasi mo ingon mo nga, dagan magkugiayo, Ginoo, dagan magkugitabangan. Manalas Biblia, basa ko mo na. Problema, huwag mo nagbasa, sige mo gamit ang orasyon, sige mo gamit ang ama na mo, sige mo gamit sa cross, sigarbo na ba mo? Yung kinaiya, sigarbo mo nga, di kami tambal, dali maayo to. Ngayon di mo nga, ay dada kay nulik, sige ayaw, inuwa na tanan. Ginalo, anak, ngayon ka na lang ako ang tambalan, hindi mo na tuon ako. Mamatay na. Mamatay sa kaulaw diri. Labi naglibakira, labi nagdaot ko, mamatay na sa kaulaw. Di pagkalagay mo katikang dyan sa kawan, maulaw na kailagay mo. O kaya mo nagdaot ang libakira ko, sittising mo sulod diri sa kunsapil. Kalawan ninyo diri, nama ko daot ang minawatan. Kaya ka na inyong simbahan ni Dako, o kanong mga simbahan ni Diya, di mo ko kasulod. Ano naman, isa yung pare, itong pare sa unan, hindi ko pasulod. Na mag-away na mong katikista o kabag na ano, nangay ko pasaylo itong naiposes nila kasulod ko kay si Jerry mong gusto na yun po. Tabangin sila ng si Pali-Jay nga, amigo mong kayo niya na, di mo ko kabaliban nila. Sabahan mo na ko, yung kabag si Ede, kaya isang dahil may gaw, kaya gamuhan yung kakuhan. Di? No, talagang yun lang ko nga, Ginoo, ay na lang silang sulaya kay gaya ng mga ulo. Nakamo mga bata parang di po posisyon. Ay palabi ang cellphone. Tapos ginikanan. Pero mas ayaw man to ka nag-react kaysa nangabalintong mo sa sakinan. Ano, ranit posisyon na. Kaya na nagahi niya mga kamot. Wala, tumas maayo to sila. Nagunitan niyo. Kung nag-drive na, asa na nanto. Damay pa mo. Kung dito na sa aeroplano, diyan sa jeep na, posisyon na, magsigit-singit na, di. Tok on ng driver. Di. Patay mo tanan. Kaya lang, para kung dugang detalye, na espiritual ng grasa. Ha? Sa YouTube. Nga, mukha ang nagaling mong gahi. Ano ko? Mabaga lang kumusnaw. Dali nga rin. Nga, paganda mo kay sutihan kita mo sinyong salat. Ano na? Parang kagit na ko, labi na muhatag mo na ako minulyan. Bantayan kita mo, hindi mo ma-imperno. Pero lagi, pamo ka, piling kasing-kasing. Lahat man ko. Nako inog yatag. Absi gamay, parihara mong tanan. Lagi o ba di mo hatag? Kami pagay mo hatag. Pero ayun na mo, saling na. Si Manny na muna ako si Pangayo. Ako rotin yung bandi. Imperno. O kama, ano mo rin, mangawat mo doon. Ako bahala mo. Pilit kay imperno. Kung kabalo, ayahay ka ron. Mamatay ka. Pilit imperno. Salamat yun. Aman, salamat ka rin. Bato nga rin yung pag-uot din sa yuta ng Islam. Ako, hindi palalo ka man. Oo. Wala kahulugan man sa kong kamatayon. Ako. Ikaw, kung may bala na. Ako na mag-itugyan kung kagalingon mo, di ba? Salamat. Ako din sumpayan ng iwang ipakamatyan ka niya ito. Salamat po. Sa walang espiritu. Mga kagulaan ako nila. Kaya magsulti ko. Tanak na yun sila. Pamukot-mukot yung panak. Murag mahadok ko. Tagirahan ako karoon alili. Tundugan ako nito ani. Garbot na. Mga tinago. Nagarpa. Mga diba? Markas tinago. Abin nila tinago na sila. Tinago. Nagarpo. Sige, amin-amin mo to.
Pero ang iya din kaugalingon yapon ang yang gitawag na puwas. Sila ko. Ha? Wala pa na ako isulti ni. Marehok man ka sa imong sila. Nakay nagtago kasi mong pagkadalo, pagkabagaro ingon. Nagtago po kasi mong barko. Gusto po katawron, ipanagsa. Ay, ugol kay ko. Kasi ako mabata na araw ni kay Balo. Masi na sila mga tinago na ko pagkaruing noon ng ilang taon-taon ako. Ang asawa. Bagay sugsugong ko siyang di pag mo palag matitip siya pa mo ano. Nung pala kanina siya. Hindi na ako tinago ko ngayon. Kailangan mo patawa lang wala. Wala akong problema sa anak ko. Sabot. May tamo, ikaw, nakasabot na ka. Okay, patay naman ka. Di ba? Anong lili ka? Di ba, wala ka lang, wala nabay na ako sa ano. Nagbabay di ka. Kaya, pagkabalo niyo, gusto ka makikisod din ako. Pero lisod kayo tunlo, no? Magpaubos ka na kung lisod mo. Wala ka rin, patay naman ka. Pati maya ni mo. Nindalo ka. Ako, di ko, ba't sinago? Pero namatay na kayo, tanggay mo kayo ko pa sa'yo. Ay, na. So, din ako niyo, dili ko makalaman. Si Kristo, tapos lagi. Kung ano pa baka ato ko sa ginarihan, buwagi ka kabulahanan. Lagi mong kanagoy ka. Good luck na lang. Wala ko ako eh. Hangin man mong ka. Na? Oo, nakabalok. Nagalungog. Dili ako mato sa mong kasabot mong kanak ko. Di, kung imo kong pokson, mas makasala ka no. Kaya ikaw may nag-vote na ko. Ikaw na nahikapan na nila. Di pasabot. Ngayon na lang. E ba, so ba dahil na-consider na lang ninyo. Kapunta na yung espirituanong kasakay, madunggan sa mong pamilya. Kaya lang kung gusto kasi ito, subukan na po kasi sa tanas. Pagtapat-tapat nila, parang mag-reunion mo dito, may isa mo dito. Ang mga hangyo ko sa Ginoo nga, malangit po ito. Tabangin ko nga. Yung na lang iksoon yung mga likitan. Ubada na lang yung mga permi. Yung kasagaran na ba ang tao? Katong namatay, magpatabang na yun, magpauban-uban na kay hangin na. Nga kung to kasi impyerno, diyan nag-uban mo, nasa impyerno. Kinay siyawa, amo na uban, nagsing pauban-uban, lahubog, mag-away, magsumpagay. O wala pa man kanaw man, wala pa man mo. Ay, parintip, kung nakabalo lang mo na, pareho sa kuha. Mga liyo po ko sa mga maluwas na mo. Tabangan po ninyo sa espirituano na. Ibigyan ko na maminaw ko ng kalibutan. Ang madira mag-espirituano ng maminaw na po. Mga tao. Ba? Espirituano na ba niya? Nahugok. Natunog nila. Pabilin sa kalibutan. Bila mo na espirituano. Kaya makiksulti ganito. Mga dili makita. Ganahan sila maminaw. Mana pa na ako na ako sa inyo. Nagkabutulong na nga animal na dito sa espiritu. Pamilin pa ka na. Mana, magbalik ko, mag-usay ko din ay napupos ko sa hapon. Ay hapon doon tawalo na. Pero kamo, naminaw no. Wala ko nag-iskot bahay nila no. Ang ilang iskotan ako. Sila. Nabuhin. Kaya parang di mo nagkubuan. Wala akong gabi mag-isulti ko niyo. Napupos na po ko ninyo no. Makaroon ako, hindi nila makita. Kung kanina nagpabili na mamatay sa kalibutan, matulog din sila. Kaya wala na ako silang minsan. Kung gabi focus ko sa espiritu. Ganyan. Isutin. Wala focus ko sa espiritu. Mana, sige ko, nagpagkalimutan sila, tama, no? Pero ako lang sabihin ito. Ay, mayong gabi, kanina, buntang ka, buntang ka. Mana, gabi yung anak sa espiritu. Tama. O karon tag dyan sa salamat ko. Saka na ko na pagpasabot tayo nga. Sige naman sila amin. Pasabot ako. Hindi naman ako matala. Kalibutan. Muna yun yan. Ang espirituano makatungkad. Wala yan makatungkad.
Aba, ano sana ko rin mabasa nga may explain na po na ako. Na, explain na ako kung bakit sulti ninyo na balik mo. Balik mo. Mahalo po alam ko kayo. Kapag ipong ko ninyo, sa inyo halaga ang kaliwat. Dili naman ako. Hindi naman mo pala sa kasing-kasing sa kanang lalo ay wala na. Wala, magilak ang taong mamatay. Ano man, nagilak na sa iyang konsensya. Na konsensya ba? Wala na ka. Nabuhay ka sa una. Doon na din. Wala na. Ang asawa niyo, ayaw pala. Anak niyo, ayaw pala. Kaya sa ko. Ayaw mo ang anak ko. Hindi na pala ito sa usa. Kaya na pa, ano yung mga mga ito? Kaya ako kulit-kulit ano pa na niya. Ay, ito ba sa buhat? Swerte kayo ang tao maminaw na pa lang. Sita mo. Swerte mo, nakasulog na ako. Kung sila pa kayo paglaom. Okay, paglaom kung ampuan mo pagkatong imuhang nabunyag. O alam, Diyos man to. Sa aran mo ka ito, palakpakan, bayod ka. Alam na nilang gusto mo. Pero na aran, Diyos. Sige na, anak na. Wala ang pala niyong isong ko. Tama lang yun. Nailhan din sa imong angan sa una, kaya mauman na kayo magkuha ni mo. Kung mabaya, madala nyo sa langit, nasa kita, maganda sa langit, kung ila ko ng maampuan, ito na sa langit, di ba? Mo madala nyo lang. Asa ka ito padalong, sila mismo, di man mato sa langit nga. Unang usap, gamit mo yung ginoo, ako ba no? Kanina, kadoon mo ka na ako. Pwede pansin naman ka na ako. Pero ang problema, ang pupapandong yun. Ay, good luck na. Napa may tulog pa daw din mo. Ikaw, huwag ba ka? Ano ba yung naman po ka? Basta ka lang, muna ka sa iyo. Dahil na kung mag-isipin ninyo, kaya bambu, kailan nyo? Ay, ikaw, kaya natuan mo dito. Ano na ako? Sige. Ako yung problema ay, yung mga buhay niya ako, puros patay. Kaya sige magbuhat ang sala. Oo, hindi yun. Siya sayang. Ilang. So, dili ka maminaw. Dili mo ito yung opportunity. Mapiyos ka. Mapalusin niya. Kadaan lang ko na dito, kadaan lang ko. Total, wa man ako na gibaydan ng akong pangayo dito ni Luli, na alas Luli. Wala maglisod ka iko ninyo. Pagpasok sa gawang sa may balita, kaya dikit mo muna ako, sige na magsipsip. In terms mo sa kwarta, para gamitin ko sa pagwari, itaabang na ko sa kinanglan, wala ko mo nagbayad na ako. Wala nagpasabot na. Bagaan ko sa akin. Ilong damigan ni God. Ang apostolis ko na hibala. Pumaligya ng kaptangan sa taga sa uban. Pero dili ko gusto nga mo na yung paton. Nang magut mo naman sa kalibutan, mamatay ka mo, uban ka niya. Sama ko mo sa apostolis. Dili ba? Dili po niya pwede. Napuso niyo yung lawas. Yung mamatay mo sama ni Kristo, binyagan mo. Abot na ako yung pasabot. Kailangan maning magkamot yun mo. Na may interesado mo sa pulong sa kumisulat, sulti ka ninyo. Ang problema mo, kung madugay po ng kalibutan, di mo nahulog. Wala kayo may interes. Kaya pwede ko kapo ninyo. Pwede ko lagaran ko nito ng kape. O kanaon ko ninyo. Isitugit lang na. Sa iyo lang ninyo ito na yun. Pilas ka nyo ng naguan. Bastuhan gila ninyo. Sakripisyohan gila ninyo. Mungilon nga.
Kaya ko na namatay gud sa doktor. Doktor na gani na namatay gud siya. Pero ako, kaya nagpatamban ako ambil na isulti niyo. 20 pesos na guys, 50 yata ka to. Diya dayon, akong tambanan. Nagdali pa. Idala na po dayon tambalanan. Nagdali na po. Pagkagabi, idala na po sa hospital. Mga alas 10, ata, namatay. Mula hapon, mura, alas 11 namatay. Sa kuwari, wala gani pila ka minuto. Nagsulti ko nga doong pasaylo doong, anak doong. Kung sa giingon sa yung lula, kung sa yung kaliwat. Lain kay nuli magpatambal, kay paampuon mo yun ang ampo. Hindi ka ron. Diri sa kuha. 50 ba katagyatag o 20. Kung dali-dali gid ko, pinala ko trabaho. Anaon ko. Dito po ginala sa Solano, kay orasyon man to. Dengan istorya. Ngayon pa mo. Ano idalaman yun ako rin? Ito kay nulit. Idalaman ko na ako kay anak mo ko ito. Pawaliyon. Wala na gaya rason. Yan. Natake. Dala sa doktor. Namatay mo na po. Ang makato namatay. Unsa. Unsang gigay aganya sa ngaya. Lain ko kay nulit. E pampuan man akong bata. Kung sa man akong apo na isala. Mga nang yung gigam. Pili na sila mabalik na ko. Hadlock ba't posbon ang ilang sala. Pila pagsulti na ko sa kabaturan. Nandili ka balik ka ko. Kung sa kama mga tao. Nag-iayo. Pinagis akong pagtukan. Ito ang muna akong manambal. O dili mo mutuo sa akong giwali. Wala na ko ilabot ninyo. Di pa kaulawan ko ninyo. Ikaulaw ko kamo sa Diyos. Ang gisulti na ko kamatuoran. Dito mo busip-sip sa dili mo sultis kamatuoran. Mga pare, mga pastor, kung di mo sulti, manubag ka mo. Mamatay mo kita. Kamo. Sige mo sulsul na ko kung mamatay mo. Tanawa. Kung silapot na ko ninyo. Diyan sa kusona. Nagwali ko na libre alang ka ninyo. Ako pa ang magsunod-sunod ninyo para sa inyong kaluwasan. Kana lagi inyo mga pare na doktor. Wala ba ginanyo gimahayan? Wala ginagsultis ka matoran. Ngayon ng doktor, kaya nagasto mo na. Kaniyong pare, nagasto na. Kung sa isutordok sa inyo. Ngayon pa ko sa inyong pare, ang kulto daw tan. So, giagot ko ka mo. At abangan ninyo ang anak sa taon. Ipagnos ko yung mga tayos mo na kanunay, gihalad yun ako. Ganyan, naluwas. Pagkaon sa pan, mawa na usab. Ako. Ang Ginoo. Kailan ko kamasakot. Naroon ako sa akong gitanin. Sila pa inyong inodot. Nagpalayok kong kaniya, pero siya nagmingkabot, nabudukol ka mo kaniya. Paganda mo. Bisa niya mga katawan. Mali pa ako pag-ay kanya, init na sa musulti. Kaya kung dili sa musulti. Kaya madok siya, musukok ka mo kaniya. Ng mga sip-sip kaniya. Kuwaon ko siya. Kuwaon ko siya. Para wala na yung magsulti kaniya. Mamasak ka. Kaya kining anak sita, umami na yung gibasal. Kaya nagsultis ka ito. Kung patuyang ka mo sa iyong kalimutan. Patuyang ka mo pagbuhat ang sana. Patuyang ka mo sa iyong pagsimbang mga Diyos. Patuyang ka. Kaya kung hindi ka mo mahal.
Duwa ko mo siya. Pinagawa siya. Kaya kung magsulti siya tawanan, siya ang iyong basal. Ako, ang Ginoo nagsulti, nagbadlong kaniya. Ganong basulong kaniya. Ang pinaga ko sa lugar. Naigo naman siya ni Sugilon ang nagwali kaniya. Nangayon po sa inyong mga sakit. Kung tili ka mo magtuko kaniya, sa tulong na rin ka mong mabalaan. Pagandang mga. Pagandang mga. Magtutulong ng mga. Anak-anak ka din yung gawang sa mga. Kung hindi kang kahit umang pala. Muha ka na. Pangakong ipasidaan ko niya. Kung nagmahal mo ka, ha? Sa anak sa tao. Tumana niya. Pangakong isunti ka niya. Bangon sana. Kung pag-inang tuloy. Pero napay ka manaran. Nga akong yata ka niya. Bangon sana. Pagmatas. Tinggal na ako ang lakas. Ulit-ulit.